Hola mga kapuso! Sa mundo ng arts and entertainment, isa na namang Mindanaoan ang nagbigay karangalan sa ating bansa. Kilalanin natin ang isang Zamboangueño na itinanghal bilang kampyon sa World Championship of Performing Arts na isinagawa sa California, USA. Walang iba kundi si Adonis Acid. Buenos dias, Don! Welcome sa At Home with GMA Regional TV. ¿Qué tal el de tuyo haga este tiempo? Hello, Cyril. Hello po. Okay lang po. Aba, Adonis, with your singing talent, you've raised the spirit of Filipinos into a higher level talaga. How does it feel to be the champion sa isang world-class competition of performing arts sa USA? Actually, hindi ko talaga ini-expect na manalo ako dun. Kasi sa sobrang dami nag-represent ng ibang-ibang lugar, isa pala ako dun mananalo. As in, mismo Pilipino yung kalaban mo, pero pumunta kami doon as a Team Philippines. Yung ano namin, yung goal namin is makukuha namin yung gold. Gold, especially yung gold talaga kasi pag Pilipino kasi talaga na parang naano yung mga ibang bansa, parang natatakot sila. Actually nga, binubuli pa nga kami. Binubuli. May Asian hates kasi. Pero laban pa rin. Kasi pag Pilipino, kahit ano pa yan, pagsubok, lumalaban. Yun. Nako, bago tayo magkwentuhan about some bits of information of your life, pasample naman ng mga winning song masterpieces mo, Don. O sige, sige, Siren. Ito yung naging ako, Champion of the World Division winner. Yung Latin song ko na, Yo Queria. Yo quería para de tiempo con tus ojos viéndome, con las ganas de quedarme abrazándote y parar aquel momento cada vez que tú te ibas. Yo quería, sí quería. Yun. Esplendito talento, Don. Pero, paano mo ba na-discover na may talento ka pala sa pagkanta? Okay, okay. Ganito yun, Siren. 6 years old ako, nung pumunta kami ng church, pati yung parents ko, nakita ko yung kumakanta yung mga choir. Parang, wow, gusto ko din na kumanta na katulad nila, ganun. After naging grade 5 ako, yung edad ko ata nasa 9 or 10 years old, na-discover yung teacher ko na marunong ako kumanta. Hindi ko akalain na ititrain niya ako, i-ano niya ako sa harap ng stage. Doon nag-start yung singing career ko hanggang naging high school ako, college, hanggang ngayon. Hanggang ngayon kumakanta pa rin. Yun. Don, let's talk about the competition nung nandun ka sa USA. Ano ba ang nasa mind mo nung nasa entablado ka na? Ganito yung siren. Nung nandun ako sa stage, so una-una talaga, yung lahat ng 7 song category na kinanta ko, inaano ko talaga si Jesus Christ, yung nasa harap. Kinakanta ko yung mga kanta na para sa kanya yun at saka sa bansa natin. Kasi yung Pilipino kasi hindi lang magaling sa sports, magaling din tayo sa entertainment. Kaya nga may W Copa. Yung W Copa is para sa mga may talent sa pagkanta, dancing, acting, modeling, instrumental. Sana naman yung government natin na mapansin yung mga talent na katulad na meron kami, hindi lang sa sports. Kaya yun, habang kumakanta ako, iniisip ko talaga yung sigat at saka yung Pilipinas. Ilalaban namin to kahit wala na papansin ngayon sa amin, pero alam namin na soon mapapansin talaga yung W Copa, yung mga Pilipino na magre-represent sa ibang bansa. Nako, for sure, Don, maraming singers ang na-inspire din to share their talents dahil sa ginawa mo. Pero anong advice ba ang maibibigay mo sa kanila? Simple lang, very simple lang talaga yung advice ko, Cyril, sa kanila. Stay humble. Kung ano man yung gusto mong marating, patuloy mo lang. Basta nandyan yung pamilya mo na sumusuporta sa'yo, patuloy mo lang. Basta always mo lang isipin na ano, huwag ka talaga aapak ng ibang tao kung gusto mong marating kung gusto mong marating yung anong gusto mong marating. Parang ganun. Kung gusto mo mag-represent ng Philippines, sa lahat naman ng Pilipino na pwede naman mag-represent ng Philippines. Basta ito isipin nyo,
be humble always and wag prayers lang talaga. Prayers din yung yung paglaban natin, prayers at saka be humble, stay yung feet mo nasa ground, yun talaga. Muchas gracias, Adonis Acid. Continue to inspire others with your talent. And maraming salamat sa oras na iyong ibinigay sa At Home with GMA Regional TV. Ingat ka palagi. Mga kapuso, chillax lang mo kay mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.